naman! Welcome back to my channel. I know it's been years na nag-upload ako. Welcome back. And as you can tell naman sa aking title, this is Girl Boss Makeup Tutorial. Makeup look. So if you want to achieve this kind of look, just keep on watching. And so itong look na to, magagamit nyo to for your office work. And kung gusto nyo na medyo light, pwede nyo naman kontian lang yung mga products na i-apply nyo sa inyong face. Konting makeup lang, very light makeup lang. So ito, yeah, this is a very light makeup, I think. So this makeup is pwede rin for events. Kaya may atinan kayong party, may atinan kayong events sa office ninyo. Anything na related sa office niyo, may presentation kayo, gusto nyo mag-makeup, gusto nyo maging extra, you can try this look, you can try this makeup tutorial. I don't know. But guys, disclaimer lang doon, so hindi ako professional pagdating sa makeup. So this is just my own experience sa pag-makeup. And before I proceed doon sa Girl Boss makeup tutorial, please don't forget to subscribe to my channel and please click that notification button para ma-notify ka pag meron ako mga bagong videos like this one. So I'm so excited. Let's start. Let us start. Let's start. Okay, let's start. This is my bare face, and bago ako maglagay ng any makeup sa aking face, naglalagay muna ako ng first is toner. Ito from iWhite. Aqua Pure Gel Toner from iWhite Korea. And then after that, pina-absorb ko muna yan sa face ko. Naglagay ako ng Aqua Moisturizer from iWhite ulit. Itong pink. Actually, meron sila nitong blue and pink. So, ang ginamit ko is itong pink, Aqua Moisturizer Glow Concentrated Brightening. Yan. Then, after that, kailangan ko maglagay ng lip balm. Kailangan ko maglagay ng lip balm. Gagamitin ko is from Nimfa Fruity Shine Cherry. Okay. Lagay lang ako ng lip balm. So, tumitingin ako sa baba kasi nasa baba ang aking insalamin. Okay, so let's start sa Maybelline Matte Poreless Fit Me Foundation. So, dahil ito lang naman ang aking foundation, nag-iisang foundation, nag-iisang funda, ito ang aking gagamitin. Because this is Girl Boss makeup, ayaw mo naman ng sobrang plakado, ng sobrang kapal na makeup. So, ang gagawin ko is very light lang na foundation. Start tayo dito sa baba. And gumamit pala ako ng aking beauty blender. So, yung foundation hindi ko nilalagay sa ilalim ng mata ko kasi magki-crease yan. So, ayan guys, tapos na naglagay na ako ng aking foundation. So, next ko ilalagay is concealer. Ang gagamitin ko is itong LA Girl Pro Concealer at saka Maybelline Fit Me na concealer. So, pag-combine ko sila, pag-samahin ko sila. Kasi this one is darker siya ng konti dito. Ang applicator na itong LA Girl is ganito. So, lalagay ko lang siya sa mga may pimple marks ako sa mga pinagdaanan ng nakaraan. Na sana makapag-move on na ang aking mga pimple marks. Hindi ko alam bakit hindi pa rin sila nag-move on. Tapos, lalagyan ko lang ng konti. And then, i-blend ko siya ng aking beauty blender. Dahan-dahan lang ang pag-blend para hindi mawala yung nilagay mo na concealer kasi sayang naman naglagay ka pa tapos matatanggal din naman, di ba? Then, ikalat mo lang siya. And then, ito-try ko tong Super Stay Concealer. Super Stay Full Coverage Under Eye Concealer ng Maybelline. Yan.
Try ko yan gamitin. First time ko itong gamitin. Actually, a gift from my sister. Thank you so much. So, ganito yung applicator niya. Yan. Gawin lang natin. Konti lang kasi hindi naman masyadong maitim yung under eye ko. So, pag naglalagay ko yun ng concealer, just make sure na hindi masyadong madami. Kasi magkikrease yan. So, kung hindi naman masyadong malalim yung mata nyo, yung under eye nyo, konti lang ilagay nyo. Then, gumamit ako ng beauty blender. Ulit, konting dagdag lang. So, tapos na ako sa aking concealer. Nalagay ko na siya. Gagawin ko next is maglalagay ako ng loose powder from Nichido sa aking under eye and konti lang sa buong face para lang ma-set siya. So, gumamit ako ng brush. Pag naglalagay ka ng powder sa ilalim ng mata mo, i-dump mo lang siya. Dump. Parang pinapasok mo yung powder doon sa face mo. Then, isasama mo yung leeg mo. Make sure na kasama siya. Kasi para pumantay, diba? Then, next kong gagawin is magkikilay lang ako. Ang gagamitin ko is itong The Face Shop ulit. Style My Brow ng The Face Shop. Ayan. So, maliit na lang siya kasi gamit na gamit ko to. Kitang-kita nyo naman. Kung nakikita nyo ang aking kilay, yan. Diba? Bali, sa ilalim ko siya uunahin. Gumita ko siya sa ilalim. Then, sa taas. Basta make sure lang na magaan lang yung kamay mo sa pagkikilay kasi para hindi masyadong harsh. Fill in the blanks tayo. So, binabrush siya kasi para hindi masyadong matapang tignan yung kilay mo. So, nagawa ko na aking kilay is live. Aayusin ko lang siya dahil maraming mga paslagpas. So, gagamit ako ng concealer from Maybelline ito. And brush. Ito yung secret para maging malinis ang yung kilay. Yung ng concealer. Okay, so maayos na yung kilay ko. Next is, let's proceed sa eyeshadow. So, gagamitin ko ang eyeshadow is itong Nude Exposed. Ito ang aking base na gagamitin. Para siyang light pink. Lalagay lang ako ng base. So, i-blend mo lang siya. Make sure mo na nabe-blend mo siya ng maayos. The next is i-contour ko yung eye ko. Gamit ko yung BYS. Yan. Ang gagamitin ko is ito and ito. Kukombine ko silang parehas. Same brush yung gagamitin ko. Lilinisin ko lang siya. So, nililinis ko lang siya. Tinatanggal ko lang yung ginamit ko na eyeshadow kanina. So, dito lang siya sa crease. Oh my God. Ang dami. Ang dami ko na ilagay. May kulay. I-blend ko na lang siya kasi sobrang dami ko nalagay. Pag nag-blend ako ng aking contour, nilalagay ko hanggang dito. Kasi pag nagkakaroon siya ng dimension. Charot. And then next is maglalagay lang ako ng eyeliner. Gamit yung Style My Brow. So, dito. Kailangan ko mag-concentrate. Gamit ko lang is brown para very light lang siya. Ako gumagamit ng dark or ng black era. Very light lang.
Ayan, so naglagay na ako ng maliit lang na wing liner ba tawag dyan. So, lalagyan ko lang yan ng brown eyeshadow. So, ito yung gagamitin ko. Lalagyan ko lang siya sa ibabaw para di masyado matapang yung ginuhitan ko kanina. And then, magmamaskara na ako. Ito ang gagamitin ko from Maybelline na Magnum Volume. Yan. Yan. And then, next, maglalagay lang ako sa ilalim ng mata ko netong BYS. Ito. Eyeliner pencil in the shade of Nude. It's time for contour. So, ito pa rin yung gagamitin ko, yung BYS. Gamit ako ng brush. Very, very light lang ang pag-contour. Lalo na kung sa office kayo. So, this is highlighter. So, pwede kayong gumamit ng highlighter pag nasa office kayo. Just make sure na hindi masyadong makapal. Maglalagay lang ako dito. And so, tapos na ako mag-highlight. Magba-blush on na lang ako. Hindi pa pala ako nagko-contours. Nagko-contour lang ako sa dito. Then, magpa-blush on na ako. Gagamitin ko is itong Careline in the shade of Touch of Pink and Nichido in the shade of Tomato. So, i-blend ko sila para hindi masyado makapal. So, ang paglalagay ko ng blush on is dito lang, sa taas lang. Yung nilagyan mo ng contour. Ayan, dyan lang. And then, lipstick na. Ang gagamitin ko is itong BTLA Creamy Matte in the shade of Brunette number 8. Actually, gift to sa akin ni Justin and ni Ching. Thank you so much dito sa lipstick. Birthday gift nila to sa akin. And then, gagamit ako ng lip liner brush. Something. Lip brush. Basta ganyan. Lip. Pero magulo na ang aking hair. Ayusin ko muna. And, line lang muna ako. Ganda niya. Gusto ko siya. Taray, ganda. Ganda ng color niya. I love it. Thank you. Ayan, ang ganda ng lipstick. In fairness, ang ganda ng lipstick. I love it. This is BTLA. Hindi ko alam kung anong basa dyan eh. Creamy Matte in the shade of Brunette. I love it. Diba? So, ayan guys. Tapos na mag-aayos lang ako. And then, I'll be back. So, I'm back. So, ito na yung finished product. This is the Girl Boss makeup look. So, din siyang gawin for your office work, for your work, or events. Yung lipstick, masyadong dark sa camera, pero actually, lighter yan. Lighter siya sa first one. So, this is it.